Mayroong, ano ba yan? Siguro ito mashed potato. Kain na tayo guys. Ayan, meron akong soup. Ayan. Kain na. Hinayin muna natin to. Soup. Masarap. Ito yung, ano ba tawag nito? Ayan, lunch na. Unahin ko muna itong soup. Habang mainit. Meron siyang meron siyang isang pirasong tawag nito, buto-buto. Ang sarap, malasa. Nakataas pa talaga nakataas pa talaga yung tuhod ko. Baba nga natin, nakakahiya. So, ayan. Gawin nyo tong soup. Ayan o. Tulips. Yung anong tawag nito, labanos. Tama ba ko? Tulips, labanos. Tama nyo ako kung mali ako guys. Parang ayoko nung sarap, sikmura. Tapos ang daming kanin. Lumaki na ulit yung aking kakakain ng kanin. Mag-skip muna ako ngayon ng kanin kasi meron namang mashed potato. Masarap siya. Magawa ko nga to. Every meal. Ilan yung putahe na siniserve nila ng ulam? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na klase ng ulam. Bilis kong kumain. Try natin tong ito to pickled na sitaw, string beans, tama ba ako? Tapos nilagyan ng giniling na karne. Masarap din siya. Tapos may kaunting anghang. Ito naman is hindi makita, Chinese cabbage. Walang lahok, kundi bawang siguro at luya. Stir fry, pero masarap siya. Ang dami ng kanin, isang katutak. Bawal sa akin yung masyadong maanghang kasi gawa ng aking allergies. Kapag kumain ako ng madami, namumula na yan dyan. Hanggang dito. Ubos na yung aking gamot. Ayan.
Meron siyang green onions chop. Ito yung gustong-gusto ko na ang tawag dito, leeks. Wala ata nito sa atin. Crunchy siya. Malasa. Sarap niya. Gustong-gusto ko tong gulay na to. Para siyang stock. Ganito lang siya. Haba. Meron mas mahaba. Mas mataba. Pero mas gusto ko tong maliit. Mas malasa, mas mabango. Kain tayo konting taba. Kailangan natin yan. Konti lang. Nandito ako sa hotel, guys. Naka-quarantine ako for 14 days. So, pang ilang araw ko na ba ngayon? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Anong date ngayon? 29. 10 days ko pa lang. 10 days ko pa lang. 1, 2, 3, 4. Meron pa akong 4 days. Ayan. Yan yung will ko. Para mabilang kung ilang days na ako dito. Kasi nung wala pa akong cellphone, nag-breakfast kami. Mani, yung breakfast namin, naisipan ko para makount ko kung ilang araw na ako. Ay wala man akong orasan. Meron akong TV. Pero nasira, kakaayos lang. So, hindi ko alam kung anong araw na, kung anong oras na. So, ayan yung naisipan kong gawin. Ngayon, nasa akin na yung phone ko, naayos na yung TV ko. Eh, nagawa ko na yan, so, itinuloy-tuloy ko na lang din. Diba? At saka, dadaling ko yan sa Pinas. Remembrance. ng nang di inaasahang pangyayari. So, ayan, unforgettable experience in my life. Nag-i-English, mali-mali naman, no? So, kaya kailangan ko yung i-keep memorable para sa akin. Iuwi ko yan sa amin. Nadalhin ko sa Pinas. Lalagay ko sa isang frame. Kahit bad experience ito, aalalahanin ko pa rin. Dahil kakaibang pangyayari na naganap sa aking buhay. So, yun. Meron ako nakasama dito sa kwarto. Natawa ako. Akala ko, ako lang yung gumawa ng ganitong idea. Hindi ko alam kung stupid idea ito or wise idea.
Lipat siya sa kwarto ko. May ito naman ang ginagawa niya. Tissue paper para makount kung ilang days na siya. Kasi nga siya walang cellphone din. Ito lang TV. So ito yung naging pastime niya rin. Para ano. Ayan. Gumawa siya ng mga bangka-bangkaanan. Tapos may eroplano. Ito yung pinaka-last niya. Ilang piraso yung ginawa niya. So, inilagay ko siya dito sa bag. Sa plastic bag. Iuwi ko din siya sa amin. Basta gagawin ko siya ng frame. Kasama yung aking balat ng mani. So, diretso na tayo kain. Nabusog na ako. Excuse me. Ay, hala! Sorry. Ang hirap ikain itong chopstick na to. Ang liit. Nagbabawasan ako ng timbang. Pero sa dami ng pagkain, nakakapanghinayang namang itapon ng itapon. So, kain na lang. Dahan-dahan lang. Tapos pagkakain, matutulog na naman. Ang sarap talaga nitong gulay na to. Gusto ko to. Tapos kapag ang lahok niya is meat plus yung hihilayahin yung lilisin yung karne na ganito lang din kalalaki. Ang sarap na. May kasama pa ako dito. Kasama ko siya ng 3 days. 3 days or 4 days. Yung ibang binibigay ko sa kanya. So, hindi nasasayang. Buti ngayon walang masyadong sili. Ubus ko na yung mashed potato. Sayang yung kanin. Ang dami. Bye bye guys. Soup. Sarap.
Ayun, malamig na siya. Buti ininom ko kanina habang mainit pa. Ayoko. Maya ulit. Baka bibitak yung aking pusod sa kabusugan. Di ba, hindi daw baling madaming kainin basta ano, basta unti-unti lang yung pagkain. Kaya ang ginagawa ng mga chick, ang dami nilang kumain pero hindi tumataba kasi ganun. Unti-unti lang. Namaya ulit. Takpan ko muna. Ayan pa rin ang dighay ko. Salamat guys sa pagsama. Panonood. Manonood naman ako ng TV. Lalakad-lakad lang ng konti. Ganyan para matagtag yung kinain. Damit ito dito. Sa ano. So ganyan lang ginagawa ko. Lakad-lakad konti. Yan. Mag-watch ng TV habang papahindan. Ayan. Yeah. Yeah. Taran. Bye guys. Bye bye.